Hi, Stevie. Say hi. Hi, guys. Good morning. This is Tipina, and welcome to my YouTube channel. And dito tayo sa house today. And I'm gonna share with you kung paano ko nagpunta dito sa Canada. So, ayan. This is Stevie. Say hi, Stevie. Hi. Hi. You wanna come with us? Okay, so punta na tayo sa room ko. Hi guys, so ayan, nandito na tayo sa room ko and I'm going to tell you guys how did I get here in Canada. Actually guys, ano, galing na ako ng Singapore. That's my first country abroad. And then, 3.5 years ako doon. I worked as assistant manager there in one of the restaurants. And then, before that, I was also a assistant restaurant manager in Philippines. So, ayan. Actually, nag-apply na ako dito sa agency na to, which is the name of agency is Mercan, way back 2014. But then, during that time, under recession ang Canada. So, hindi ako natuloy. So, what I did is I applied to other agency. So, yun, doon ako nakaalis for Singapore. And then, nung nag-open ulit, nung 2017, nabalitaan ko na open ulit ang Canada. So, nag-push through ako doon, inspired by my friend. Kasi, paalis na siya noon eh. Kasama ko siya sa work dati sa Singapore. And then, nag-apply siya. Yung unang nag-apply sa Canada. Now, she's living in British Columbia. I'm here in Alberta. So, ayan, na-inspire ako sa kanya. Binigay niya sa akin yung email address, which is makikita nyo rin sa Facebook page nila sa Mercan. They are actually located in Philippines. May office sila sa may corporate galleria, sa may Ortigas, 5th floor sila. So, they are very legit guys. And then, medyo may kalikihan yung bayad, pero it's worth it, promise. And I believe na if there's a will, there's a way. So, ayun, i-share ko sa inyo how did I apply, how did I get here. Pero disclaimer guys, I'm not an expert in applying abroad, but I'm just going to share with you kung paano ko napunta, by experience ko lang, personal experience ko lang. Nag-work ako sa Singapore, nag-apply ako through email lang. Normally, pag nasa Pilipinas ka, they are requiring you to apply personally. Pero, since nasa abroad ako, nag-apply ako through email, tapos sinendan nila ako ng requirements, guys. And super dami ng requirements. As in, pagka, alam mo yung unang basa ko dun sa email, ay grabe, hindi ko alam kung itutuloy ko ba o hindi. Pero, ayan guys, kasi requirements pa lang, tatamarin ka na. Yung feeling na gano'n, ang dami naman nito, parang andito na ako sa Singapore, ba't pa akong kailangan pumunta ba ng Canada? Yung gano'n bang feeling? But then, I'm looking for a long-term goal, guys. Dito kasi, may offer sila ng permanent residency. Sa Singapore, malabong malabo, suntok sa buwan ang ma-PR ka sa Singapore. So, yun, na-motivate ako na mag-apply dito sa Canada. Nag-email ako sa nila, tapos sinendan nila ako ng maraming requirements. Andiyan ang pre-medical, andiyan ang IELTS, which is yung IELTS pagka nag-review ka, hindi ko alam kung magkano yung review center kasi nung nag-take ako hindi ako nag-review guys, nag-self-review lang ako sa YouTube lang. And then yung IELTS pa lang is 10,000 na, yung 10,000 mahigit. Sa Singapore ako noon, it's worth 300
mahigit $345 at Singapore dollars at ayon. But then that's in the later part na ng application ko. So kasi during my time nung nag-apply ako, yung IELTS is pwedeng to follow. But then today nabalitaan ko na required na siya talaga na bago endorse sa employer is meron na, kasi may mga employers na nire-require yung language proficiency ng mga applicants. So, ayan, required na daw siya ngayon. So, isa pa doon yung ECA. Yung ECA, yun yung parang kailangan kasi yun sa PR application. Yung equivalent nung degree ko sa Philippines, tapos anong equivalent nun dito. So far, yung degree ko, yung tinapos ko sa Pinas, which is I'm a mass comm graduate, ano siya, 4 years course doon dito, 3 years lang yung bachelor's degree, yung ganun. So, that is another 10,000, guys, 10,000 or 11,000. So, yun yung mga requirements, super dami, super magastos. Tapos, yung SSS pa, guys, yung SSS statistics, kailangan din nila. Dapat kasi magtugma yung mga certificate of employment mo dun sa SSS statistics mo kung sino yung mga nag-contribute nun. So, ang sa akin, nagkaroon ako ng problema. Before kasi, nag-work ako doon for a year. And then, though alam ko naman na under agency ako noon, hindi ko alam kung ano ng agency noon. Pero yung agency na yon, yun yung nakalagay sa SSS ko. Siya yung nagko-contribute. Pero doon sa certificate of employment na binigay sa akin, nakalagay naman doon kung kailan talaga ako nag-start sa kanila. So, ayan, ang ginawa, ang in-advise sa akin, kumuha ko ng affidavit from lawyer. So, yun, nung tamang-tamang umuwi ako sa Pilipinas, yun yung inasikaso ko, lumapit ako sa isang lawyer, tapos nagpagawa ko ng affidavit. Tapos, yun na, tinanggap na nila. So, ayan, yun yung mga pre-requirements. Tapos, guys, meron silang retainer agreement. Yung retainer agreement na doon, nakalagay doon lahat ng process na pagdadaanan, lahat ng fees na nakalakip doon, yung mga scheduled fees, yung kung magkano, kung single tsaka dependent, like that. Tapos, dapat pag nag-sign mo kasi yun, fully decided ka na, kasi nakalagay doon na itutuloy mo man o hindi. Pagka tinuloy mo, syempre, babayad ka ng fees. Pero pag hindi mo tuloy, magbabayad ka pa rin. So, yun lang yun. So, kung sinign mo na yun, dapat fully decided ka na. So, upon signing up, guys, may bayad na sila na $300, which is non-refundable yun, guys. So, yung $300 during my time, when I converted to peso, I paid for 15,000. Kailangan bayaran yun before i-endorse nila yung application mo sa employer. Nung nagbayad ako, luckily, nagkaroon ako agad ng employer. So, na-schedule ako agad for interview. Ang interview ko noon is August 14 ata. So, August 14 na-interview ako. My employer is in British Columbia before. Kasi dalawa yung naging employer ko eh. Kasi na-deny actually yung ELMIA ko dun sa una. Pero in my part, okay lang. Kasi last November of 2017, na-diagnose ako with Fabry adenoma, which is multiple cysts sa breast. So, kailangan kong mag-undergo ng operation. So, naka-schedule ako for operation ng January 2018. So, nung January, pagka-uwi ko ng Pilipinas para doon na kasi ako inoperahan. Pagka-uwi ko ng Pilipinas, naka-receive ako ng email from Mercan na denied yung ELMIA ko. Good thing sa kanila, may good news, may bad news sila, and at the same time, may good news sila agad. Na sabi nila, may bago akong employer, kung gusto ko ba daw ituloy ulit. So, syempre, ako, nag-go ako. Nagbayad na ako ng 15,000 eh. Bakit hindi, diba? So, ayan, nag-go ako. Sinabi ko, yes, I am interested. I'm still interested to apply. So, ayan, thankful ako kasi nagkaroon ako agad ng employer. So, from January yon, January ako na interview. Tapos,
nung nag-atay ako ng LMI, actually medyo hindi na ako parang ano, parang naging kalmado na ako, dumating man o hindi yung Elmia. Kasi may experience na ako na ma-deny ng Elmia. Actually guys, yung Elmia, yun yung kailangan ng employer para madala ka nila dito. Eh kasi pagka na-hire ka, na-select ka ng employer, and then the employer give you the permanent job offer, doesn't mean na makakapunta ka na hindi na yun, hindi yun yung paghahawakan mo kasi the employer still needs to acquire a positive LMIA. Yun yung parang kumbaga sa Singapore parang approval ng government for the employer to hire a foreign worker. So ayun, yung employer ko nagkaroon ng positive LMIA for me by April. Tapos, yun, nung nagkaroon ako ng LMIA, dun na nagtuloy-tuloy. So, after the LMIA, it's the processing of visa. So, marami na namang forms yan, guys. Tapos, yung mga credentials, yung mga transcript of records, hindi na lang scan na ipapasa. Ipapasa muna siya ng hard copy. Yung mga originals, ipapasa muna siya. So, sinend ko siya sa Mercant through LBC kasi umalik na ako sa Singapore nung na-receive ko yung positive LMIA ko. And then, nagkaroon ako ng request for medical exam for immigration. So, ayan, kasi syempre, naperahan ako ng January, May, yung medical ko. So, talagang pinagdarasal ko kay Lord na kung para sa akin to, sinurrender ko lahat ng plans ko sa kanya. Yun, thank God naman na naging okay yung medical result ko ng May. So, nag-aantay na lang ako ng visa. Actually, nung LMIA pala, may binayaran akong 7,500 for embassy fee. So, yun. So, yung $300, tapos yung 7,500. Tapos, yun yung mga fees. Nag-aantay ako ng visa ko. Tapos, thank God, by July 2 na nagkaroon ako ng visa. Then, after nung visa, nagbayad ako before the deployment, I mean, kung kailan yung alis ko, July 2 kasi yun eh. Tapos, nag-propose kami kay employer kung kailan ako pwedeng umalis. Eh, mag-expire yung S-Pass ko sa Singapore ng August 12. So, nagpaalam na ako sa employer ko sa Singapore na hindi na ako magre-renew ng S-Pass. So, ayan, tinapos ko yung S-Pass ko hanggang August 12. So, ang binigay ko, deployment date ko sa August 20. August 20. So, in-approve ng employer ko dito sa Canada yung pag-alis ko ng August 20. And guys, ako yung sumagot ng ticket ko papunta dito. Yes, tayo yung sasagot. It depends on the employer. Kasi during that time, ang ina-expect ko, si employer ang magbubook for me, tapos salary deduction na lang. But then, nagkaroon sila ng bagong agreement ng agency at saka ng employer na anyone coming from other countries aside outside Philippines, yung applicant ang mag-finance ng ticket niya. But then, those who are coming from Philippines, yung employer ang magbubook, and it depends on the employer kung salary deduction yun o hindi. But most of the employers, salary deduction siya, guys. Before ng deployment ko, nagbayad ako ng $800 service fee sa Mercant. And then, ayan na. Na-approve na yung visa ko. Nagkaroon na ako ng ticket. Anong tawag dito? Doon pa lang ako nag-IELTS, guys. July. After kong makuha yung visa, doon pa lang ako nag-IELTS. At hindi ako nag-enroll sa review center. Kasi sa Singapore, super mahal yung review center doon. Tapos kahit sa Pinas naman, may kamahalan din. Ang ginawa ko, nag-YouTube lang ako. Nanood lang ako. Nag-practice ako. Mga siguro 3 days. 3 days before my exam or... Actually, yung 3 days na yon hindi pa yung ano kasi nagjo-duty ako. So, nag-cramming talaga ako, nanood ako ng YouTube, yung listening, speaking, listening, speaking, reading, at saka yung writing. So, ayan, thank God, after 2 weeks nakuha ko rin yung result, nakapasok naman ako sa CLB7. Kasi dito sa Alberta, ang requirement ng English proficiency is yung Canadian level
benchmark is 7. So thank God na yung score ko naman kahit di ako nag-review is pumasok naman siya. Pasang awa, pero thank God pa rin. So ayun, kasi may kamahalan din ng IELTS, 300 mahigit, 345 pa tayong binayaran ko sa Singapore noon, which is equal for almost 15, ay ano ba? Mga 12,000, mga ganyan. May ato basta ganun, mga 10,000, 10 to 11,000 like that. Hindi ko na alam paano mag-convert. I'm so sorry. So ayan, doon na nag-start yung journey ko papunta dito. Malaki yung ginastos ko kasi sagot ko yung ticket, which is worth 75,000 one way lang yon. 75,000 in peso one way lang, tapos yung pocket money ko pa. Tapos yun, yung mga maliliit na details na yung pagsisend sa LBC ng mga documents, pagsisend back, tapos yung medyo malaki yan. Gumastos din ako ng mga siguro more or less 250,000. Tapos yun, dun na nag-start, dumating ako dito ng August 20 of 2018. Yan na, I'm currently living here. Tapos sa Mercan, may dalawa silang program for TFWs. Dati kasi hindi ganito eh. Nung 2014, TFW lang yung hinahire nila, tapos hindi ganito kalaki yung mga babayarin. Pero dahil may bago silang program, yung sila na rin magpo-process ng PR, kasi yung mga employers din na nakukuha nila, o yung employers din na kumukuha ng mga TFW, they are willing to provide nomination for their foreign workers to acquire a permanent residency here in Canada. So ayan, I'm on my processing my PR through express entry. So pasok tayo sa express entry, guys. So tapos na rin yung medical exam ko. By the way, guys, yung mga sinabi ko palang fees is for single yun ha. Kasi meron din silang scheduled fees for dependents. Maliit lang yung difference, guys. Pero, ayan, mas madali kasing mag-process if you are single. But then, Canada is talaga siya? For family talaga siya. Kasi Canadians are super yung importance of family sa kanila. So, yun yung mga nagastos ko, guys. Tapos ngayon, for PR, medyo mas malaki siya kasi merong yung service fee ng Mercan is 1,260 for individual kasama na ang tax, kasi yung sa retainer agreement, ang nakalagay sa akin is $1,200. But then, when they gave me yung nagkaroon ako ng invitation to apply through express entry, binigyan nila ako ng listahan ng babayaran. May government fees na dalawa, which is yung 490 Canadian dollars, tapos yung 550 Canadian dollars. Pero ay merong service fee ang Mercan, which is malaki, 1,260 for single, tapos 1,365 ata for with dependents. Tapos depende pa yun kung ilan yung dependents nyo. Pero yun nga, in my case, I'm single na nag-apply. So, yun, yung fees ko is pang single lang din. Tapos, ayun na, eto na, I'm on my process. So, yun, isishare ko na lang sa inyo in the near future kung ano yung mga experience ko or kung paano yung PR application dito. Kasi ako, nag-undergo pa rin ako sa agency eh. Kasi yun nga, yun yung program na binigay sa amin, naka-under FSS pilot program ako, which is nag-undergo ako as work permit, TFW. Landed ako dito ng TFW ako, temporary foreign worker. Tapos in the long run, after, kasi dumating ako last year ng August and today is April. So, after 8 months, actually, January ako nag-start na mag-process ng PR ko. So, after ilang months, nag-process na ako ng PR. And then, may isa pa silang program, which is the Atlantic program, dun sa mga sa Atlantic region ng Canada. Yung program na yon is PR landed ka. So,
pagdating mo dito, you are permanent resident. So, ayun, yun lang yung journey ko, paano ako napunta dito, and kung paano ako mapi-PR, i-share ko sa inyo the near future, pag PR na ako. So, pag permanent resident na ako. So, ayun lang guys, hindi alam to ng Markan na ginagawa ko to, pero I just want to share with you guys and inspire you na kung pangarap niya rin mapunta rito, then go for it. So, yun, yung list ng requirements is masyadong madami, yung fees malaki rin, but if there's a will, there's a way, tapos God is a great provider, and pray lang kay Lord, tapos yung kung ano man yung desire ng puso ninyo, pag-pray ninyo na yun din yung desire ni God para sa inyo, and ayun, let Him be the driver of your life, and yun lang. That's everything guys, and I'll see you in my next video. Thank you! Bye-bye! Guys, ano pala? Yun pala, yung mga requirements ng mga Markan, hindi naman nila yun i-re-require na ipasa ninyo kung hindi kailangan sa immigration. So, I advise you to trust them, to trust your agent, and sundin nyo lang lahat ng mga sasabihin nila, tapos yung mga requirements, i-process ninyo siya agad, kompletohin nyo siya agad, para mapabilis din yung application nyo. Kasi hindi dahil nasa agency yung flow ng application ninyo, kundi nasa inyo rin yun kung gaano kabilis. Kung mabilis kayong mag-complete ng requirements, mabilis din yung flow ng application ninyo. So, ayan guys, yun lang. And good luck! Thank you! Bye-bye!